is Mako Huwag and welcome back again to my channel. So kung bago ka dito, mag-subscribe ka na sa channel ko. So today we are going to unbox the BM-800 condenser microphone, and I bought this from Lazada for only 900. So this is the packaging, guys. I'm going to check this first to make sure na wala siyang damage. So guys, if you're going to buy this type of microphone, get sound card as well. Sound card, dun ko siya sinisetting, parang dun kasi yung volume niya, and kapag ina-adjust ko yung echo, of course. And if you wanna try some voice changing, meron din doon mga effects na magagamit ko for video, live video, pag gagawa kayo. So later I will show my V8 sound card kasi doon natin siya ipasok. So ayun. So first we have pop shield. This pop shield. This is pop screen for broadcasting and recording microphone. So i-open natin siya para makita niyo na maayos. Super clumsy ko talaga. Ay! Super clumsy ko talaga. Ganda lang sa kalaki. So pop shield. Ayan. So the second one is stand. Professional recording microphone stand. The third one is the microphone. Condenser microphone. So ngayon, isa-set up na natin siya. Di ba, pakita ko sa inyo kung paano siya ayusin isa-isa. So simulan na natin. So this is table clamp. Ayan, so ito siya. Ilalagay niyo siya dito. So ito yung adjustan niya. I-adjust niyo siya kapag sisikipan niyo or tatanggalin niyo, luluwagan niyo. Ayan. So kailangan nasa matibay na pundasyon niyo siya ilalagay. Tsaka kailangan sikipan niyo para hindi siya lumuwag at gumalaw-galaw kapag magre-record na kayo. So next is the microphone stand. So ito naman yung adjustan niya para dito. Kailangan mahigpit din para hindi gumagalaw yung mic tsaka hindi pagalaw-galaw. Ayan. So pwede niyo siya i-twist. Tulad nito. Ayan. Ganyan. We have two types of microphone holder, and this one is anti-vibration microphone holder. Mas prefer ko gamitin to kaysa dun sa isa. So ilalagay na natin yung microphone dito para hindi na tayo mahirapan mamaya kapag kabit ng microphone cable. So ayan. Then the windscreen foam. And then the microphone cable. Isusunod na natin yung pop filter. Ayan, ganito siya. May adjustment din siya. Nasa sa inyo na yun kung paano nyo ilalagay. Pwedeng pataas, pwedeng pagilid, pwede din pababa. Pero mas prepare ko yung pataas. Ayan. Dito, ina-adjust din dito para hindi siya bumaba ng kusa. Pabaliktarin ko na lang din siya. Ayan. Mas maganda kasi kapag baliktad. Hindi ako nahihirapan. Ayan. Ito na siya, guys. So nakita nyo naman kung paano ko siya i-set up. So yung next is may sound card. May V8 sound card. Parang baliktad siya sa camera. So ayan yung V8 sound card ko. Ito yung itsura niya. It has 3 connectors. Yung tatlong connectors niya, yung first is for charger kapag nalobat yung V8 niyo. Pero matagal naman siya malobat. Siguro mga 1 hour, 2 hours, ganun. Kasi pag ginagamit ko siya, ang tagal niya talaga malobat. Minsan nagagamit ko pa siya ng pag saglitan ko siya nagagamit. Nagagamit ko pa siya ng mga 2 araw, ganun. Mga 2 hours, 2 hours. Tatlo siya. Ito yung pang charger. Pag ang dulo niya parehas, ganito, sa charger to. Pero wala siyang wala siyang adapter. Hindi provided ng V8 yan. Pero pag nag-umorder ka naman sa Lazada, may na siya, may provided na yung mga connectors niya. So itong connector, ewan ko pinagbabaliktad ko lang siya.
Itong connector is for live 1. Dito nyo isasaksak yung phone nyo. Let's say for example, lalabas na natin yung V8 natin. Ang init na pinagpapawisin tayo ng bongga-bongga. Nasa charging dito yon. Yan, sa charging. Itong mic natin, so, itong mic natin, itong gamit kong mic, dito ko siya isasaksak. Condenser Microphone. Diba? May mga label na din siya. Ayan. Pag sinaksak natin yan, tapos itong isang connector is nakakonect dito sa phone na kung saan tayo nagre-record, doon napapasok yung music. So, kung gusto nyo marinig yung ano natin, yung boses natin, pwede tayong gumamit ng earphone, ng headphone, or kahit ng amplifier or speaker. Ganon. So, ipapakita ko muna sa inyo kung ano, yung gagamitin nating phone for music. So, yung una ha, kung saan kayo magre-record, dun yung isasaksak yung connector 1. Yung pangalawa naman is kung saan kayo mag-music, nasaksak ko na pala siya. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Dito siya nakakonect sa instrument. Ayan. Pag may -1 kayo or may video kayo, or pwede kayo mag-search sa YouTube ng karaoke. Ganon. So, dito nyo siya makikita. Baliktad pala. Dito nyo siya i-play. Try nating i-play Tapos, pwede kayong gumamit ng earphone or headphone kung gusto nyo marinig yung music. Doon nyo rin maririnig yung boses nyo. Dito nyo siya isasaksak sa headset. Tapos, pag meron naman kayong ampli or gusto nyo marinig ng buong sambayanan, ayan, speaker, earphone speaker, parang ganon. Basta speaker. Sinaksak ko siya sa ampli kasi ayoko mag-earphone. So, ayan, na ipi-play natin siya. Ayan. Pwede nyo siyang i-volume up dito. Pwede nyo din siya i-volume up dito. Music. Sa monitor. Ayan. Sa record. Ayan. Try natin. Hello. Ayan. Thinking about all the young years. There was only you. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. We've been down every road before, but that's maybe you're all that I want. Would you lie here in my arms? I'm finding it hard to believe we're in heaven. So, ayun na siya. Wish na po, wish na. Pag wala kayong music, pwede na gamitin yung mic lang. Tapos mag-acapella lang kayo pwede. Ganito. Hello! Diba, rinig nyo ang galing. Diba, rinig nyo ang galing. Namamaos na rinig eh. Ngayon, try natin acapella. I heard that you settled down, that you found a girl, then you married now. O, diba? So, okay na siya. So, thanks for watching and sana malinaw yung pagkaka-explain ko. Sana malinaw yung pagkaka-explain ko sa inyo. And medyo namamaos-maos kasi ako kasi kumain ako ng ice cream. Sobrang dami. Kaya medyo namamaos ako pero nakapag-explain naman ako ng maayos. Panira na moment yung aso. Ayan. So, hindi ako masyadong nag-ayos ng bongga-bongga. So, thank you for listening and thanks for watching.